يا حسين أنا أهو. طب أنا لالون لالوك أنا تشيكو إيكاو أمس نغاقة تنكا. Meron din naman siyang perks. Para sa akin, mas masaya maging panganay kasi may point sa buhay mo na ikaw lang yung anak ng magulang mo, so medyo spoiled ka doon. Kuya. Sunod ako. Since panganay ako and at the same time breadwinner din ng family, ako yung tumutulong sa finances ng family ko, sa pagbabahay ng mga bills. Inako ko po yung responsibilidad na yon sa aking mga magulang na tutulungan ko sa pag-aaral yung aking nakakabatang kapatid. May pressure na in a few years, ikaw naman ang pwedeng gawing foundation ng tahanan ninyo. Siyempre kuya, ikaw yung nagdadagdag ng pera ko kapag kinukulang yung allowance ko eh. I think yung pinakamalaking sacrifice ko is to always put my sisters first. Sobrang hirap talaga para sa akin kasi nafe-feel ko na parang ako na lang mag-isa. Pasa! Pasa! Ato, okay na! Ay, kuya! Okay, okay na. Okay na. Okay na. Go! Pag panganay kasi, automatic na nagpo-fall na sa'yo yung mga responsibilities na kahit hindi ibigay sa'yo ng magulang mo, mararamdaman mo siya na kailangan mong maging responsable, kailangan mong alagaan yung mga kapatid mo, tapos kailangan mong maging good example sa kanila. Ready? Kuya. Kailangan pa natuto niyan. Alam mo bang pwede masira baga mo dyan? Ayan naman, katawan ko to. Tsaka wala kang narinig sa akin, nagpatato ka, di ba? Nilook up to ka rin ng mga kapatid mo, so pag nagkamali ka, babalik ko sa'yo. Ikaw ang inaasahan kong makakaintindi. Pero anong ginawa mo? Ikaw pa itong nanakit? Ang pagmamahal ng isang panganay is selfless love. Tough love. Tumatatag. The love is crazy. Hindi perfect. Kasi bilang panganay, ang dami pang natututunan eh. Pero ito yung love na masasabi mong unconditional love eh. At the end of the day, gusto ko pa rin na ako yung ate nila and I wouldn't have it any other way. Salamat kuya. Happy ko na nga ba. Chico, dali, selfie ka!